Pansamantala lang po nating puputulin ang tugtugan. Papasukin muna natin si kasamang Grace Mariano live po mula sa Senado kaugnay ng pagdinig sa MRT at PUV modernization. Radyoman Grace Mariano. Okay, pakinggan po natin itong pagdinig na isinasagawa ng Senate Committee on Public Services na pinamumunuan ni Senator Grace po. Ang inuunang talakayin ngayon ay ang modernization sa mga public utility vehicle at mamaya isusunod naman yung mga problema sa serbisyo ng Metro Rail Transit. Pakinggan po natin ang hearing. Like Metro Manila, for example, or even Cebu, na may mga established routes na, Cagayan de Oro, many places in the Philippines, how soon will we be able to come up with the route rationalization? Because obviously, they won't be able to get their loans, they won't be able to get their certificates without the issuance of the DOTR pending the rationalization. Yes po, ma'am. On the rationalization study po, yun yung sinasabi ko, yung the regular run of the PUVMP where the route rationalization study is required. Yung initial implementation po, hindi natin kailangan yung buong yes po, ma'am. On the rationalization study po, yun yung sinasabi ko, yung the regular run of the PUVMP where the route rationalization study is required. Yung initial implementation po, hindi natin kailangan yung buong plano. So, yung 1 month na sinasabi mo, Opo. yun. Opo. What I'm saying is that pag merong isang transport co-op na pupunta sa LTFRB, nakita namin na mayroong isang rota na kailangan pwedeng lagyan. So, ang gagawin namin, we make a study only based on that route. Alam natin na when we talk about routes or a route rationalization study, we have to understand the interconnectivity of routes. So that because we need to understand that people move not on a one-directional basis. They move around as the need arises wherever they want to go. So we have to look at it that way. So yun yung kabuuan. Okay. Pagdating sa initial implementation, kasi gusto lang talaga natin makita kung ano itong PUVMP on the ground. Kahit na isang rota lang from origin to destination. So yun ang ginagawa na, yun ang kinakasa namin na madalian sa ngayon. So wag na muna natin yung mga malakihan, yung mga LPTRP. In fact, we just had a study, meeting with the highly technical consultants on the LPTRP, yung tinatawag na Local Public Transport Route Plan, which, again, sharing the sentiment of the good senator, mabagal, kasi aabot daw ng mga, tawag nito? More than 1 year, sabi ko, I cannot wait for that kung pwede mapaiksian pa. I'm talking about yung sa LPTRP, ma'am, po, yung sa buong Pilipinas, involving 1,400 or so LGUs from provinces down to municipalities. So sa ngayon, ito muna yung initial implementation kasi pwede namang ikakasa without having to compromise the entire interconnectivity of routes in a particular LGU. So, okay, so yung mga, well, nasabi na ninyo, yung pilot areas mo, Tacloban, di ba? Opo. So far, success? And very much successful Pwede puntahan? Pwede po. In fact, I have to, if I may say a little bit about Tacloban. Sige. We actually started it last year because Tacloban is a place for, it's actually a special place for the president. When Tacloban got hit, the first LGU to come in was Davao City. And then when these 3 resettlement areas moving forward were put into place last year, marami ng tao pumunta doon, nagsilipat. Ang problema, walang public transpo. So we need to come in and we took it our own initiative to get these things done. So yun yung tinatawag namin doon, developmental routes, kasi wala talagang rota papunta doon sa mga resettlement areas that are as far as 12 to 14 kilometers away from the city. And that, so kung makita nyo, the first electric jeep na may prangkisa po, it's running here in UP, some of it, pero outside the Metro Manila, the first electric jeep na consolidated franchise, makikita nyo po doon sa Tacloban. And what you will see in Tacloban, as I've said earlier, you will see it all across the country. Malinis yung, yung buga ng, wala nang usok na
Electric jeeps or hindi naman? Basta compliant. Electric jeep, solar powered, na-testing na po kasi we were supposed to launch it last December 16 in Tacloban, pero dinaan ng Orduha, we postpone it, dumaan yung Vinta, we postpone it, pero during that time, the operator was able to task their unit kasi nga bumabaha, na-testing din. Ano, nakautang naman sila, nakuha nila yung funding na kailangan nila? In this case, ano po? Puro kayo muna ang nag-abono, gano'n? Hindi po. On their own, internally generated. Kasi we want to know if it's sustainable, diba? I mean, if it's a dole out, then it's not. So they went through the process that would normally be required of other franchise holders. Am I correct? Since we're talking about viability, both on the part of the operator and the part of the one investing, whether it be by way of a loan or on their own, it has to start, as I've said previously, when you talk about public transport, I understand that it has to be demand-driven. Ibig sabihin, on a particular route, madidetermine mo na kung ilan yung demand on a daily basis. And multiplied that by the fare, then you'll be able to know how viable that route is and how many units you would require to make it viable. If the viability of that route would only be good for 20 units, you're not going to put 50 units on that route. Otherwise, the operators will fold up pretty soon. Okay. Well, thank you for clarifying, Chairman Dzxl. I'm actually amazed that you're not confused with the many other concerns you have to tackle each day with the many different other requirements. But perhaps, of course, we will be remiss if we don't ask for the opinion of the jeepney operators to comment on the presentation given by ASEC Mark, and also your expounding on that. I would like to ask Mr. De Luna, ano pong feeling ninyo dito sa presentasyon ng DOTR? Magandang hapon po, Madam Chairman. Sa amin po ay malinaw po na hindi naman kami tumututol sa pagbabago. At hindi rin kami tumututol sa tinatawag natin na maging maayos ang ating mga sasakyan. At bilang katunayan nga po niyan, ay kinukongratulate ko po ang IAC dahil nakita po natin yung panibula na po ng pagbabago ng mga sasakyan. At makikita na po natin, paramihan po dito sa ating kalsada ay maayos na po ang sasakyan. Kaya may ginawa po kami na tinatawag natin na ito po yung dati, ito po yung ngayon. Isang patunay lamang ng part na po ng modernization. Yun po yung sinasabi namin, yung part po ng modernization, hindi kailangan yung biglaan. Yun po yung tinatawag natin na security sa pasahero at yung tinatawag sa climate change, yung pagpalit mo ng makina, isang pamamaraan na po yun na tinatawag natin na modernization. Kaya ang namin po inaano rito ay dapat naman ay maging hindi kayo tawag bigla yung uri ng pagbabago ng modernization. Kasi nung araw po, nagsimula tayo sa Kalabaw nung wala pa pong kalsada. Nung nagkaroon na po ng kaunting bakat ng Kalabaw, yung sinihira na kawayan, nagkaroon na po tayo ng tinatawag na kalesa. Modernization na po yun. Nung nagkaroon na po na tinatawag na kaunting kalsada, nagkaroon na po tayo ng jeep. Modernization na yun. Kaya yung sinasabi po natin, yung part po ng modernization, hindi kailangan ay biglaan yung pangarap natin na maging maayos pa agad. Kailangan po ay unti-unti. Yung po sinasabi natin tanggal bulok, tanggal puso, yung po sinuportahan ng hanay ng transportasyon at nakita po natin na wala na po halos ang usok at nag-isip maganda na po ang pagdaloy ng takbo ng mga sasakyan natin. Ibig sabihin, pinakita na namin na sumusunod kami doon sa kagustuhan ng gobyerno. Ang tingnan po natin dito, baka po yung modernization ay gawin lamang kasangkapan ng mga kapitalista na gamit na dito sa local at national. Kasi ang mangyayari po dyan, kung ipapahirap po natin yung tinatawag na fixed management, ang nakikita po namin doon, ang maiiwan po doon, yung mga maliliit na mga individual na operator. Hindi ba po yung mga individual na operator, hindi naman kami umasa ng araw sa gobyerno, kami na yung bumili mismo ng sasakyan. Hindi na po kami umasa na napakinabangan po ng maraming taon. At nakita at nakilala po yung klase ng hugis ng ating mga sasakyan. Bakit po natin babaguhin? Kung halimbawa po yung standard ng gobyerno ay kailangan ay nakatayo para maging maganda at
maayos daw ang pagsakay ng pasahero. Ay kung nakakatayo po yan, anong security ng proyekto na yon na lahat ay nakaupo? Siyempre po, mayayari dyan, nakatayo, ay may makatatayo rin. Ang tanong ko po, naging safety, naging maayos po ba ang mga pasahero doon? Isang pamamaraan po yun sa parte ng pagkita ng biglaan ng pagbabago. Kaya sa amin po dito, kung sakali na magkaroon at talagang bulot na, yung dati pong pattern ng ating sasakyan ang manatili. Hindi po pinagbabatayan dito na bakit tayo ay nakayuko. Ayaw na rin nila na nakayuko. Ang sabi ko po, we Mercedes-Benz ka, pag sumakay nakayuko ba't hindi po nagre-reklamo? Kaya yung sinasakang ano po natin doon, ang dapat po doon, ang dapat pong ma-emphasize po ng ating gobyerno rito, milyones pa po ang walang anak buhay. Milyones pa po yung mga namamalengke. Yung tinatawag, ayun po, yung 8 pesos lamang po, ay hirap na sila magbayad. Ang karamihan po hindi pa nagbabayad. Dahil wala kakulangan po ng tinatawag natin na nakakayahan na magbayad ng pamasahe. Ano po yung siguradad natin kapag nangutang po ang isang operator ng 1.2 million o 1.5 million, ay hindi tataas ang pamasahe. Dapat sinitingnan din po natin yung uri ng tinatawag natin ng mga mananakay. Pinaunlad na po ba natin yan? Kaya sinasabi ko po dito, yung developmental ng route na wala pa talagang mga tumatakbo doon, ay yun ang panimulan muna ng gobyerno. At saka wag po tayo mag-create ng case management na ilalagay lamang natin sa isang case number na wala na po yung kapangyarihan ng individual na operator. Ay kung ang nangyari po sa case management ay hindi maganda ang kalakaran ng namuno, hindi nasira na po yung programa din sa parte ng case management. Ang kailangan po dito, ipagpatuloy natin yung tinatawag natin na manatili yung kalakaran ng individual operator o yung tatlo apat na operator. Kasi po, halimbawa po ako yung nakapagpunda ng 5 unit. Ngayon ang lalabas din sasama ako din sa programa. Ngayon ang tanong ko po dito, ay paano ako makakabayad din sa bangko kung 500 pesos lamang ang boundary? Dahil maiksi lamang po yung kanyang rota. Hindi face out na po yun. Nautunalisin na natin ang kabuhayan yung mga tinatawag na ganong klase na operator na nagpundar na umalis ng mga karapatan niya samantalang matagal na panahon na ginamit na ng gobyerno sa pamamagitan ng public servant na hindi umasa sa gobyerno. Paano po naman yung may kakayahan ng individual na operator na hindi na umasa sa gobyerno kundi kami na mismo ang bumili na sasakyan? Kasi po, Madam Chairman, ang halaga po ng jeep, halimbawa po natin, yung euro po na standard ng gobyerno para sa climate change ay mga kalahating milyon. Yung laki na lang po yun, no? Yung pangilalim. Ay po yung tinatawag natin na yung original na jeep natin na sukat, ang halaga lamang ay 200,000. Loaded na. Hindi ang lumalabas po doon, hindi naaabot din sa milyones sa sinasabi nila na kaya-kaya namin bayaran at kami na mismo uutang. Kasi yung fixed management po, isa lang sa programa nila yun sa pamamagitan ng requirement ng ating mga bangkong pag-uutangan. Hindi po talaga yun lamang sa parte ng gusto nila na pagsama-samahin. Kaya bigyan po natin ang mga individual na operator na may kakayahan naman. Huwag natin pong alisin. Kasi nakakatakot dito, baka may mga tinatawag na katulad nga po ng sinabi ko sa inyo, may mga ilan na po na mga sumasakay sa programa ng modernization na sila na nagpapatakbo na hindi wala namang kinalaman doon sa parte ng transportasyon, kundi yung parte lamang po nang sila po ay may pananalapi sa mga magitan ng pagsimula ng pagbuo ng programa ng gobyerno sa parte ng modernization. Okay. Tingnan po natin yung uri ng mga individual na operator na kaya naman na mag-load na hindi na umasa sa gobyerno na huwag kaming alisan ng karapatan doon sa mga prangkisa na tinatawag na sinasabi nila na hindi na kami magkakaroon ng prangkisa dahil nga doon sa kailangan ay magkaroon tayo ng risk management. Medyo hindi po makatarungan sa amin yun, parang ang tingin naman doon ay antay po. So, sa pagsasalaysay ninyo, tutol kayo dun sa fleet management regulation. Ngayon, ako naman siguro dito yung rationalization dito. Sa ibang bansa kasi, pagpapublikong sasakyan na pangmaramihan, talagang nationalized. Ito po siguro yung compromise ng ating government to consolidate. Ngayon, naintindihan ko rin kasi we try to encourage the entrepreneurial spirit.
Ibig sabihin, yung individual ba, kung kaya naman nila, ba't hindi? Pero madalas, marami din sa mga individual na may kaya, mayaman na rin, no? May kaya na rin. Bagamat, siguro, isa yan sa gusto kong tanungin kay Yusek Orbos, dun sa mga areas na wala pang ruta, siguro pwede dun magkaroon ng fleet management. Pero dun sa areas na meron ng established, have you considered allowing individual franchise holders, sir? Or if Chairman Delgra is willing to answer this one, sir? Okay. Ma'am, I guess ang siguro ma'am tama po kayo, yung the idea behind fleet management, no, it makes the operation more efficient para po sa kanila, at the same time even for the commuters na nakikita nila yung eksaktong dating at alis ng mga sasakyan. Tama po kayo na may mga lugar-lugar na pwede na nating gawin yan. Meron po mga lugar siguro na tulad na nakasanayan, bibigyan pa. In fact naman, 3 taon naiintindihan po talaga naming, naiintindihan po nila na binibigay namin Para 3 years, diba? Para yes, i-phase out yung mga luma as long as they're compliant right now. Yes, ma'am. Yes, diba? Walang usok na masama, ganun-ganun. Diba? Okay, 3 years. In fact, masabi ko lang po kay Ka-Efren, yung pong grupo niya, siguro mga 80% compliant or even 90% compliant po dun sa roadworthiness. Kaya po yung sinasabi ni Ka-Efren na baka pwedeng payagan, yun po yung kanyang argumento Kaya lang po talaga, Ka-Efren, ang gobyerno po kasi hindi pwedeng manatili lang sa pwedeng ibigay natin sa ngayon sa ating mga mananakay. Kung pwede natin mapagbigyan na ma-improve yung kanilang kondisyon, ibibigay po natin yun. I commend him, but at the same time, I ask him to, talagang, sabi nga niya kanina, bakit nga yung Mercedes-Benz pwedeng yumuko? Ano talaga yun? Bakit hindi, kung hindi natin sinasabi sa kanila kung ano yung mas bagay sa kanila, mas tama sa kanila, ang mananakay po talaga will not ask for it, but it is incumbent on government to provide them better service. Because, Mr. De Luna, and this is just throwing out an idea there, kayo may kooperatiba kayo, hindi ba kayo pwede yung fleet manager nun? Di ba? Pwede mong hatiin yung grupo mo. Kunyari dito ka sa Manila, meron kang isang fleet dyan. Yun naman sinasabi ko kasi, tiwala na sila sa liderato ninyo. Diba? Alam naman nila yung ganon. I mean, isa lang sa ideya ko na naisip yun. Pero baka naman in conflict yun sa inyong iniisip. Ewan ko. Madali lang po sabihin sa amin po kasi may mga local association na kami. At yan lumalabas yun, parang pitch management na. Dahil may mga individual na kami, lalagay ko lang assignment dyan, ikaw yung pitch management na, ako yung pinakang national, etc. Huwag naman po yung tinatawag na pati na yung tinatawag nating prangkisa, ay ilalagay natin sa isang case number para dun lang sa point. Kasi yung kanila po yung sinasabi, ay alam naman na, organize po kami, nakita naman nila. Ayun, si Undersecretary Orbos nagpasalamat at nakita niya na ang mga member ng akto karamihan ay disiplinado. Di ba po? At nakita mo naman naka-uniform, etc. Isang patunay lamang yon. Yung sinasabi ko nga po, ay kung may pangarap ang gobyerno sa parte ng tinatawag natin na yung gusto nila ay nakatayo, etc. Doon sa mga wala munang tinatawag natin na mga rota. Pero yung tinatawag natin na yung sa amin na mas marami, manatili kami doon sa jeep namin, pwede naman namin batuhin yung buo kung talagang bulok Ang inahabol muna natin, pumunta muna tayo doon sa kaya naming halaga. Kasi kung ang pera namin ay pang-divisoria lang, ba't kami pipilitin bumili sa Mega Mall? Kaya kailangan mag-concentrate muna ho tayo doon. Bakit pipilitin kayo na mamili ng supplier, di ba? Kung sino naman yung makukuha ninyo, basta compliant lang dun sa requirement, Euro 4 or Euro 3. Euro 3 or 4 ba? Or 4 lang? Okay, Euro 4. Diba, hindi naman kailangan isang at ako na mismo magsasabi, kundi monopoliya talaga yan. Pero, salamat po sa inyong mga insights dito. Gusto ko naman, magdako naman tayo dito kay Mr. San Mateo ng Piston. Nakita po ninyo yung presentasyon. Ano po naman ang masasabi ninyo? Good morning, Madam Chair. Salamat po sa pagkakataon.
Meron po ako mga notes na mga actually iba tanong pa nga eh. No? Siguro ito ba Madam Chair, gusto ko lang sana na clarify through kay Chairman Delga o kay Yusek Opos with regard to sa Tacloban project. Chairman yung Tacloban, as you know, marami akong kamag-anak sa Tacloban kaya madalas ako nagbibisita dyan at marami rin membro ng gusto dyan. Gusto ko lang malinawan kasi binigay po Chairman as pilot project itong Tacloban, no? Yung fleet management ng 45 units. No? So, clarify ko lang, din po Tacloban after ng 24, after tayo nag-usap, okay, na pag may mga operator doon, ang unang itanong sa mga operator, sino yung malalaking operator dito ng jeep ang nakapagbuo ng fleet management ng 45 units? Yan, yung kagad ang pumasok sa isip ko eh. Kasi kilala ko rin si Papa. Pero sabi sa akin, si Papa, wala pa rin daw unit, nagre-request ng electric vehicle. Pero at na wala pa unit. Malaking operator nyo sa Tacloban City, ng mga multicam. Ang sagot ng mga operator, hindi private entity. It's the LGU ng Tacloban who's operating the 45 solar. So, yun ang sabi mo nga, so maganda na-clarify. Ikalawa, sabi ko, how about the performance? So, alam naman natin ang Tacloban, maulan. Kasi nasa eastern side ng Visayas yan. Ang kwento ng mga kasi diba, karamihan dyan sa mga diba, yung mga relocate, mga Yolanda, victims ba yung sinuservicean. Yung sabi ng mga workers namin operator, pag umuulan, lalo na pag bumaba, hindi bumabiyahe ng mga sasakyan na ito. So, yung mga tao, mga pasahero, doon pa rin napupunta sa mga jeepneys natin. Mga kayang jeepneys natin. Tapos, maliban doon, sabi ko, at paano naman yung sasahod? Kasi sabi ko, pinitin lagi ni Chairman sa public, 1,200 a day ang kita ng driver. Ang kwento ng mga operator doon, yung driver, ini-impose ng 3,000 na quota. 3,000 na quota? Opo. Tapos pag hindi na quota, gamit sa operator, hindi sa akin. Sa akin yung gusto ko nga tanong. Pag hindi na impose pag hindi na commit ng 3,000 na quota, sinisibak outright yung driver. So may problema na agad sa job security, etc. So nagtitipid din yung purpose na sinasabing wala nang competition kasi wala nang boundary. Pero may quota, yun din yun. Mr. San Mateo, yung bang mga drivers, sila rin yung may-ari ng jeep? Hindi, fleet na eh. So, theoretically fleet eh. So talagang fleet na, LGU na sila doon. But according to them, it's the LGU that's running the program. Okay. Pero lang ma'am, that's one part of my comment. Ngayon sa tanggal bulok, tanggal usok. Yung tanggal bulok, tanggal usok, no? Nakita namin to, we are opposing this, strongly opposing this. Not because gusto namin yung bulok at usok. Pero nakita namin, hindi naman ito yung tamang paraan sa pag-usok at bulok. Itong mga inataka nila ngayon, ng mga vehicle na dilapidated, no? Well, pinapakita naman sa TV yan eh. Are the same vehicles na niregister ng LTO at binigyan na confirmation ng LTFRB last year. Yun yung sinasabi ko, balik tayo sa LTO. Anyway, sige pa. Continue ko lang. Okay lang. So, binigyan mo ng at hindi mo na pwede sabihin pa na Pilipinas yun. 2017. The whole fiscal year ng 2017, yung mga current official na ng LTO, LTFRB ang nandiyan. So, yung registration period yun, January to October di ba? Okay. Ngayon, ang nakita namin dito, yung tanggal bulok, tanggal usok, is yung smoke screen sa implementation ng phase out. No? Ang sa totoo na, di kasi sinasabi, wala naman phase out. Well, alam ko na yun, bukang bibig na ng LTFRB, walang phase out, hindi natin tatanggal yung bilang pangalan. Pero yung muli, papalitan natin. So, mamadonisay. Yung mamadonisay o papalitan, etc. Yung tanggal bulok, tanggal phase out, yan yung pag-start, yung pag-phase out, kasi phase out nila, kung phase in nila, hanggang matungo nila sa 2020, di pagdating ng end of 2020, wala na yung mga kasalukuyang jeep, kahit parang ito. Yun doon ka nga magtataka eh. Kasi, di ba tatanong nyo naman, pag roadworthy, di ba, dapat
ano siya, nag-comply siya doon sa ano ng LTFRB. Ano, ginawa yung side entrance, ginamatas ng ceiling, in fact, ginasusan niya ng 600,000 yung dalawang unit niya eh. Hoping na ma-comply siya, no? Na-credit na, na-register naman. Okay. So, bago na lahat, ano na, pogi na, may wiper na lahat-lahat. So, na-register na, pero sabi ng LTFRB dun sa region, hanggang 2020 lang yan. Hanggang 2020. Kasi yung makina niya hindi Euro 4. Hindi Euro 4 yung makina niya. Ano, at yung chassis niya, ano pa rin yung, so yung problem roadworthy, pero hindi na pwede pagdating na 2021. Ano hindi natin maintindihan. Tapos ma'am, last na lang po, no? Last na lang po. Yung sa pinag-fleet management, sa totoo lang, hindi, yung mga operator, yung mga ruta, may mga asosasyon eh. At yung nga ni Efren eh. Yung mga asosasyon, it's a form of consolidation yan. Okay. Ang pinakaiba lang, yung mga franchises ay individually owned. Pero they consolidate, no? Operations nila, etc. Ang pinakaiba lang, siguro, sa design LTFRB, yung maintenance, kanya-kanya. Yan, maintenance, kanya-kanya. Pero, meron silang terminal, may common terminal sila, di ba? Ang kailangan lang, mag-start doon, i-enhance yun. Para, makaserve ng better, tulad yung sinasabi ni Chairman na may tawag doon, may oras yung biyahe, gano'n. Kaya sabihin, hindi necessarily, ipipersa mo yung consolidation din sa ownership ng franchise. Pwede yung operation, iba yung maintenance eh. Pwede rin yung consolidate. In fact, ginagawa yun ng mga asosasyon. Through the association, ay pag-usap sila sa gasoline station para bigyan sila ng discount. Dahil doon sila nagkakarga. Tulad yung sinasabi nila na away para makakuha ng discount, di ba? Ginagawa na yun ng mga asosasyon ngayon. Pero under the current modernization program, ipinapress ka dun sa consolidation, not only dun sa operation, kundi dun sa ownership ng franchise. So, dun pumapalag yung mga small operators. Kasi, syempre, ano nila yun eh, yung pinaghirapan nila, yung pag-aari nila yun. Mr. San Mateo, sandali lang. Yes, ma'am. Kasi, di ba, kahit sa taxi, pwede naman ako individual franchise holder, correct? Wala na Sa ngayon, pero hindi papalitan na ninyo yan. Yes po. If I may say as regards consolidation, I think the only denomination that we have taken exception of is the TNVS. Kasi nga, we took out the fleet in the more than 3 units just to be consistent with the original ride-sharing model. Other than that, i-consolidate na po lahat. In fact, we have issued an MC that for those taxi operators with multiple franchises, yung ginagawa nila dati na bumibili ng mga prangkisa isa 2 unit, the LTFRB have issued a franchise na yung i-consolidate na yung mga multiple franchises under one name. Kung sa iisang operator. Okay. Ito yung problema ko kasi. Kunyari, ako yung driver, no? May konti akong pera, gusto kong magkaroon ng ruta, no? So, pupunta ako dito sa consolidated group. What's stopping that consolidated group, leadership, or owner, from saying, oh, para makasama ka sa amin, kasi kami may prangkisa, babayaran mo rin kami. Diba? I mean, no, seriously. Because, why will I favor you over another driver? Ba't kita pipiliin? At hindi yung isang driver na ito, pareho kayong may pera, pareho kayong makakabili ng jeep na compliant. Pareho kayong may investment. Pero ito, babayaran ako. Sasama kita. Diba? Unless you put it in your regulation that they're given the franchise, what's in it for them to hold that franchise? Is my question. How will they maintain it? Will they require a fee? Because I'm sure, kunyari, sa inyo po, Mr. San Mateo, sa Piston, gusto ko maging miyembro ng Piston. Okay? Kunwari, ba't hindi? Di ba? Magkano bayad sa inyo? I mean, di ba, pag may union, di ba, kasama naman yan eh. Sa sweldo mo, tatapyasin ng konti para meron kang membership, tapos pag kailangan ninyo mag-strike, meron pang bigay para may daily allowance yung,
Ano yung requirement ninyo? Kasi baka naman transferable lang yan doon sa franchise holder, sir. Naman, sa practice namin, I think parehas naman doon sa acto, etc., no? Hindi, as an individual operator, you cannot be a direct member. You have to be a member ng mga local associations na affiliated sa piston. So, hindi siya directly individual member. So, yung dues mo, nag-juice ka dun sa local association mo eh. So, a part of that, percentage goes to the federation. So, hindi po direct. Going labak sa ma'am, doon sa sinasabi ko lang, kaya malaki po ang problema natin dito sa current modernization program. Kasi punta lang ako doon sa route rationalization. Doon sa route rationalization. Doon sa route rationalization, malinaw po na nakalagay ang priority para doon sa mga bagong franchises is yung mga high-capacity vehicles. High-capacity vehicles, meaning buses, at yung mga tawag ng DOTR ng mga modern jeepneys, meaning yung mga quote-unquote environmental friendly unit na Euro 4, solar, or electric. Plus yung standard na side entrance, etc. Sa pagpapatupad nito, madam, nakita mo na rito, plus yung laki nung gasto sa sasakyan, kahit mag-consolidate ka, plus yung yung kakailanganin doon sa mga requirement pa ng DOTR, yung dalawang off-state terminal, etc. Dito pala, makikita na natin, hindi makakamigrate yung vast majority ng mga current, yung mga existing na operator at driver sa industriya. So, anong klaseng isang modernization program kung iiwan mo lang itong mga to at magpipilit ka ng gano'n? Dahil sa sinasabi nila na modernization. In fact, madam, marami mga operator willing na iayos yung sasakyan nila para maging compliant. Sinusunod pa nga yung mga side entrance eh. Ang problem, hindi ka pa rin makakalagpas sa 2021 kung hindi yung mga Euro 4, solar, electric yung if you remember, madam, yung proceeding natin, may dumalo rito na assembler, local assembler, na nagsalita doon sa hearing. Sabi niya, ako naghahanap ako ng brand new na makina ng Euro 4. Wala sa makina na brand new na makina ng Euro 4. Kasi ang gusto niya sana, bibili siya ng brand new na makina ng Euro 4 or brand new chassis, then i-assemble niya. Kasi assembler siya eh. O yung operator, ipapa-assemble kay LGS, kay Malagenya. No? Ako lang makuha ang Euro 4. Well, hindi ko alam sa gusto mo. Po dyan? Wala pa po nga DOTR or DTI. Ma'am, last ko na pa. Kaya hindi rin matupad yung sinasabi na pwede kang mamili kung saan mo gusto. Mauwi ka pa rin doon sa pinapresent lagi ng DOTR at yung mga prototype na ina-assemble nila Almasora, nila Centro, nila Santa Rosa. It's purview of the Com Builders Technology, Mr. Roel Bacar. Sa inyo ba to? Wala daw makuhang Euro 4 na makina. Sa inyo bang concern yan? Hindi. Okay, kaninong concern? Ma'am, bago ko po ipasa sa Board of Investment, sila po yung nangangasiwa niyan. Mayroon lang akong sasabihin kay George. Baka naman walang supply, sir. Ma'am, yung pong sinabi niya tungkol dun sa yung mga may kasalanan ng araw na nagbigay sa inyo ng approval kahit hindi kayo roadworthy, iniimbestigahan na po namin yun. At hindi po kami papayag na sila'y nakalaya at pumipirma-pirma ng kanilang pagkakamali. Maraming salamat ng gano'n, no? Pero ang problem nga, inutakan yung biktima eh. Pero yung may pakana, iniimbestigahan pa lang. Kasi yun yung inistisya po din natin. Mr. San Mateo, wag na rin naman tayo lahat magmalinis. Lahat naman tayo dito. Alam naman natin, hindi naman papasa din yan sa LTO kung hindi na naglagay ng panglangis. At alam din naman natin kung ang usok ay maayos o maitim. Diba? Tayo naman rin mismo. Alam natin yun. Okay. Pero wala naman din manloloko kung wala magpapaloko dito sa LTO na to. Alam naman natin. Okay, corrupt sila. Kanina nagkaroon ako ng hearing. Hindi ko nilalahat, ha? Hindi ko nilalahat. Merong isang LTO dun sa isang lugar. Aba, 20 years na sila doon. 20 years, 25 years, magre-retire na. Ang kinikita pa rin ngayon,
salary grade 18, di ba? 18, salary grade 18, ito na yung OIC ng isang LTO. So talagang the temptation so great, and I'm not even saying that that LTO person's corrupt. Of course not. But this is what I'm saying. Obviously, the opportunity presents itself because of the need. That's why nga, yung LTO na yon, binigyan talaga namin ng jurisdiction na maging hindi na satellite office, but or extension office. So what I'm saying, Mr. San Mateo, is we have to think also the progress in general, but I understand we have to be able to think of our drivers. Hindi naman lahat gusto natin na captive na lang sa isang grupo na lamang, no? Pero anyway, this is just an exploratory thing. We want to be able to see the opinions also of others. Sino pa ba aside from him, siguro sa DTI, ano nangyari sa Euro 4 governor ko? Madam Senator, good afternoon ho. Just yun Euro 4 ho kasi, it's not just about the engine. Hindi lang yung makina eh. It's a whole vehicle. In other words, if you meron kang isang Euro 4 compliant na makina ho, tapos ilagay mo sa isang sasakyan na napakabigat, that will not produce the kind of results as far as emissions is concerned. So it cannot you cannot take the engine in isolation when you say Euro 4. It's in combination with the powertrain. That means the transmission, yun buong sasakyan. So okay, but whatever is the requirement to warrant a Euro 4 accreditation, do we even have enough of the supply currently in the country? And where can I go? Let's say I want my vehicle to be Euro 4. Where do I go, sir? How it happens sa formal sector ho ng auto industry is because wala ho tayong currently facilities in the country to be able to certify. What happens for the formal sector is it is certified by the manufacturer. Let's say kunyari ho, alimbawa Isuzu or Hino or whoever the manufacturer is. Yung mga Isuzu or yung mga nabanggit yung Hino, do they have the Euro 4 components in the country? Or the engine, whatever it is? They have the Euro 4 vehicles. Not everybody has it today. Okay, they have the vehicles. Meaning, if I want to upgrade mine, I have to go to a supplier na hindi, wala. Kailangan buo ng bibilin sa kailangan. Not just the engine, it's the air apparatus, the entire car. It's the platform. Engineer Santiago, please. So you can't upgrade. You have to buy a new one, is what we're What I saying. understand from the discussion here, they wanted the individual engine as they used to do when they buy second-hand Isuzu in Banawe. But now they have to buy a Euro 4. It's not available, and he's saying the local suppliers can only supply complete unit, meaning with the body. There are no suppliers currently here selling engines only. Is that a correct assertion, sir? Yes, that's generally correct ho, no? Kasi ho naman, let me try to explain. Okay, guys. Katahimikan lang po ng konti para maintindihan natin. We're in a developmental situation, as I think we all understand. And nagkaroon ng practice dito sa atin, sa Pilipinas, na pwede kang gumawa ng sarili mong sasakyan. In other words, it started after the war. Pwede kang bumili ng makina, bumili ka ng chassis, then you put it together, then you have a car, tapos pwede mong i-rehistro. That's not true in a developed situation. In other words, a motor vehicle in developed countries are manufactured by manufacturers that are, kumbaga, authorized, they go through a certification process. Now, that's why like I said, we are in a developmental situation. It's a stage we're going through, no? So,
and countries, as they develop, graduate from that situation because of liability issues. Well, that's the best I can describe Okay. it. No? Governor ko, I think, may sinabi si Mr. De Luna eh. Gusto natin ng pagbabago, pero yun nga, merong natural evolution. Pero syempre, we also want, and as a regular citizen, we also want change rather quickly. Diba? So we're trying to catch up also with the good intention of the President. Diba? Gusto niya, bilisan natin to. But we are now confronted with the realities, which is right now, yun nga, the reality is, to be really compliant, you have to change your vehicle. That's why we have this, what do you call this, assistance from the government. Mr. San Mateo, with that reality, okay, o siguro, Mr. Reyes naman, para, ano, sayang naman po, gusto mo siya? Ay, MRT. Hindi, dito rin. Hindi. Mr. San Mateo, dito. Naintindihan na ninyo yung sinasabi na talagang kailangan palitan na yung vehikulo, di ba? Okay. So, hindi talaga pwede yung sinasabi na ano na mamimili. Pwede ka mamili. Kasi sabi, mamimili ka kung sa ipapresenta nila kung sino. Kasi sa mga operator, ako sa mga operator, kasi yung mga operator, sa tingin nila, makatipid sila if they buy the platform at assembly nila yung mga assemblers natin. Kasi yun na yung kumpiyansa sila. Itong mga binabanggit ko na assembly, sila Lawi, sila Malagenya, o GS. Ma'am, alam nyo, yan yung mamamatay. Patay din yan, yung industriya niya. Actually, tama yung sinabi mo. Kasi initially, sinasabi natin to help local companies, diba? Local car assembly plants. Eh kaso, kung kabuuan pala nito, eh they'll have to really have a fleet available na, di ba? Eh, so, lumalabas na, ma'am. Ang choice lang namin yung mga prototype na pinipresent ng, ng DOTR o ng LTFRB. Yung Saraw, for example. Well, I think yung Saraw yata, parang inag-credit eh. Kaya ng Saraw. Yes, ma'am. Francisco is joining. At saka several po na... Francisco, Saraw. Meron po mga nasa Bulacan. Hindi naman, I mean, I beg to disagree kay George, na hindi naman mamamatay ho yung mga, yung mga assemblers natin o yung mga kasama sa programang yan, mag-a-adjust lang naman ho sila. Ngayon, ang maganda ho niyan, dahil ho sa pamamalakad ng BOI at DTI, ay magkakaroon pa ho sila na mas malawak na na kliyente o posibilidad ng kanilang ng negosyo nila. So hindi naman ho ganoon, yun. Pero alam niyo, actually, Mr. San Mateo, ganito rin nandun tayo na kailangan natin buhayin ang ating lokal na industriya. At nandun ako, meron tayong mga established na banggit nga yung Saraw, isa yung San Francisco, di ba? Pero kailangan din merong track record kasi just a short anecdote and from experience, yung asawa ko noon, bumibili ng nung teenager pa siya, ng mga parts, sina-assemble nila yung isang jeep, yung jeep, hindi yung owner, yung parang, naku, magagalit sa akin, hindi ko man lang alam. Yung parang Wrangler yung itsura, okay? So, bibili mo sa kung saan-saan, di ba? So, bubuuin mo ngayon yun. Eh, kaso sila lang, at saka kung sino man yung mekaniko na kinuha nila, so, minsan talaga nagda-drive, natanggal ang manibela. I'm just saying, okay? We need a certain standard. Tapos, minsan, naubusan ng gasolina dahil yung gas gauge ay hindi umaandar. Hindi nila ma-pour yung gasolina dahil flat yung lalagyan yung tangke. So, talagang kailangan reputable firms. Okay? We have to weed out also the ones that are fly-by-night because when you run into trouble or meron kayong aksidente, hindi na naman kayo mabibigyan ng ano ba to, daos? Ano ba tawag doon? Ng danyos? Danyos. Okay, so yun po, sir. Can I act, para makap ko lang po yung So, nabanggit po sa route rationalization. Dahil marami kasi mga GPs na sa malalaking kalsada, under the, sa route rationalization, phase out yan, palit ang mga bus. So, wala pa pupunta ang iba, unless doon sa sinasabi ng DOT na maliligain nila mga bagong routes, no? Para po i-cap lang ito, ma'am, ang
position po namin sa piston, no? Una-una, sabi nga namin, we are not against modernization. I'm sure sasabihin ko na ito, magtatalo kami ni Chairman Dergle. Kasi sabihin ni Chairman Delay, tactics na naman ako eh. Ang sabi namin, government, no, at least maybe the Senate, ma-rethink yung current program. Ma-rethink yung current program. Ma-jump yung current na programa. At magbuo ng bago, no, under a new principle. I mean, any modernization, no, dapat socially just, di ba? Okay, give me a suggestion. Ano yung mga suggestion mo? Hindi pwedeng fleet? Ano pa? I mean, okay, but mabubuo again. What is your biggest objection to this program? Una naman, yung responsibility ng gobyerno doon sa gasto sa sasakyan. Una yun ang pinaka-importante. Ngayon doon sa fleet, yung sinabi ko naman sa fleet, government can start with sa existing associations, no, at encourage ng cooperativism at totoong drivers cooperative, ba? Ang problem kasi doon sa current program, wala rin garanti mo yung current o yung nananatili kasi basta may capital kayo ng batawan eh. Anyone can come in sa industriya basta may kapital. So dito, dihado na kagad yung mga nasa kasalukuyan na maliit ang kapital. Kaya yung pinapaklarify ko pa kay Chairman kung talagang LGU na pagkatakbo doon sa Tacloban eh. I would like to give you more time, sir. Kaya lang we have the MRT. And I want to ask Sec Orbos to answer that question. I'm curious, totoo po ba na LGU ang nagpapatakbo sa Tacloban? At kung hindi, sino ang may-ari ng prangkisa? Hindi po. I just want to be clear about Tacloban. Before, when those 45 units covering 3 franchises were not yet there, totoo po, 5 buses ang dinideploy ng City of Tacloban. Isang biyahe sa umaga, isang biyahe sa hapon. And I've spoken to a number of those who attended the launching. Sila mismo, yung taga sa resettlement area, naghihintay ng halos 2 oras for a ride. They welcome very much what happened there when we had it launched. Kasi nga, yung sinasabi nating deployment, yung headway po, no? I have to give me about 1 minute, ma'am, or 2 minutes. We have to understand yung demand-driven po na when you look at part of the rationalization study is to determine demand and for that one operator to address that demand so that there would only be one single mind who will run the whole system. Kasi if you have 15 individuals thinking the same way or differently for that matter, wala kayong predictable ride. Eh ngayon, compared to the 2 hours that they have to wait for the bus, alas puno pa, no? 1 in the morning, 1 in the afternoon, I asked the passengers as well as the operator, ang headway nila, every 10 minutes, umaalis, puno man o hindi. What I'm saying is that, when you would be able to determine in a day, you would be able to, times the fare, you would be able to determine your viability. Kasi alam mo, sa hapon, there would be peak hours, off-peak hours, in the lunchtime, mahina, and then afternoon, but basically, on that particular route, you would be able to determine how many people will ride, and you would be able to determine your viability. So it is very important on the part of the passengers, kasi wala namang problema sa operator yan. Essentially, wala namang problema. Assured ka na ito yung demand mo, ito yung pamasahe mo, no, on a daily basis. So, ibig sabihin, we will now answer the concern of the passenger. May sasakyan every 10 minutes po. Okay. Paano ngayon kung biglang yung franchise holder na yun, magalit sa gobyerno, mag-strike, di paralisado lahat dahil wala nang ibang options, paano kaya po yun? Kasi, alam mo, kanina may hearing din kami, dun sa isang may-ari ng power distribution sa isang probinsya, and they're very incompetent. So, mataas ang presyo ng kuryente, hindi maayos ang distribution. Paano ngayon kung isa lang ang may-ari ng prangkisa doon, di nag-strike yun, nagka-problema kayo? There are issues like that, obviously, no?
But we have to handle it on a more basic framework. This is my way of understanding it now. Because we need to address that particular system. If that is, I would take it as an exception. Obviously, kung maganda yung pamamalakad, maganda yung viability, who would ever want to strike? But if it happens, we will take it as an exception. And therefore, we will have to take it. For example, there would be some operators from other routes who will probably have to take over. That is what we're doing with the bus augmentation. That is what we're doing when there are what we call, ito para formalized practice ito. Pag mayroong mga spikes on demand for public transport, Panangbenga, Holy Week, we give out special permits. Ibig sabihin, withdraw other PUVs from other routes para maibsan yung kakulangan on those routes na merong pangangailangan. Pero temporarily lang naman. Okay, I see that at least you have your contingency in place. But going back to the question, who owns that franchise now in Tacloban? Kung hindi local government? No, it's not a local government po. Okay, who? The one who owns the unit, yung Star 8 po, and then the Star 8 partnered with a local group. I'm sorry, at this point, nakalimutan ko yung pangalan. It's a local group na ano. But did they have to bid for it? Or they just, how were they chosen? I'm sure there are others who were interested. They were chosen because they, in the first place, they went around. They presented themselves as one that they would be able to offer, the PUVMP. And in fact, I mentioned that to everyone, to all the groups here and to others, na kung sino yung gustong tumulong, you would be able to go there and present yourself there. Yung Star 8 naman po, alam mo, pwedeng hindi naman owned by the LGU, but, hindi po. but we know that in certain provinces, ang mga may-ari rin, yung mga nasa may kapangyarihan, sila may pera. Sila ba yun? Sila ba yung mga namumuno rin dyan sa probinsya na yun? So far as I know po, hindi po. Wala namang connection? Wala naman. Okay. Pasensya na, kailangan ko na puntahan dito si Mr. Yumol sa Bicol, no? Central Luzon po, madam. Central Luzon, go ahead. Ay, maraming salamat po, madam, lalo na po sa Pero may kailangan kasi 2 minutes kasi kailangan ko na matapos. Ito naman po, para sa amin talaga, ano po, yung mga sinabi ng mga kasama kanina, lalo na po nung tanong ninyo kung magkano yung subsidy, 80,000. Alam mo lang po na-create po yung common 146 Commonwealth Act na 1936 pa. Hanggang ngayon po kami nag-develop ng transport. Ano po? Kung titignan po natin yung ayuda ng 80,000, napakaliit po. Napakaliit po. Hanggang ngayon po, halos sa madikado na po improve ng public transport service. Ano po? Ngayon, yung ginagawa po ng IAC ngayon, sunod po kami. Dahil naglabas na po kami sa amin namin ng memoranda na pag hindi ready nyo nilabas. Ang nakakalupot lang po, bakit hindi nila gawain ng ginagawa po ng ibang LGU katulad ng Angeles City na nagpo-conduct sila ng motor vehicle inspection prior po sa pag-issue ng mayor's permit. Kahit wala ka pong prangkisa, kung wala kang mayor's permit, hindi ka makakapag-operate. Ngayon, sa pagko-conduct po ng motor vehicle inspection ng LGU, hindi po kami napipenalize. I-corporate mo lang. Ano tawag effective deadline? Sa LTO po, babawaran mo 5,000. Wala ka na nga pang bili ng kahit 20 pesos lang na bumili, pe-penalize ka pa ng 5,000. Bakit hindi nila kami tulungan na kahit correct yung mali namin? Isa pa po example, noong February 7 po, nagkaroon ng consultation meeting sa DOTR plan, wherein yung isang pumasa po namin na January, and June 1, nakapag-register na, pumasa po sa LTO, bakit nahuli po ng IAC? Ibig sabihin yung ginawa po ng LTO region, narinig ko po sa si Yusuf Ortiz kanina na iniimbestigan na, huli na. Bakit po noong January nakapag-register kami, pumasa po kami sa confirmation ng LTO party, nagpa-undergo kami ng BIF, pagdating ng IAC, uli ka pa rin. Ano pong silbi ng pagpaparegister namin? Kaya nga, obviously, doon sa pagpaparegister ninyo, may mga nakakalusot. Imagine, 5,000 para palitan yung, light? Nandun na po. E di sabihin ng driver, bibili na ako ng 20 pero sa'yo itong 1,000. Ako yung LTO. Diba? That's very tempting. Obviously, arbitrary minsan yung
yung fee, sama kayo, dapat tulungan nila kayo na i-correct imbis na papatawag kayo bigla-bigla ng penalty, di ba? So, isa yun sa mga bagay na nag-usap na kami ni Yusek Orbos, pananagutin yung mga nagbigay ng permit na yon pagkatapos kayo mahuli-uli ng IAC na implementation. Obviously, meron silang pagkukulang doon. Pero, totoo ba yun? 20 pesos? Opo, may pinag-usap po kami kasi nanlulungay up sa Pampanga nung last 27, matapos silang mag-operate. Yung isa po nahuli namin ng ending 1 na nakapag-raise doon ng January, gulong po ang penalty niya, kalbo ang gulong. Bakit po pumasa sa LTO nung same ilang araw lang po? Kasi yung below, kaya lang eh. Pwedeng mapundi outright eh. Pero yung gulong po, it will take 3 to 6 months, bakit? Ng TGP, the generic pharmacy tagapagpagaling ng Pilipinas. Para po sa mga gustong sumali, tumawag lang sa aming hotline na 882-2371 o 882-2376. 882-2371, 882-2376. At meron na tayong caller. Agad-agad si Margarita Abasolo ng Cainta, Rizal. Tama. Cainta, Rizal. Hello. Hi, hello po. Good afternoon po, Ma'am Margarita. Ma'am. Hi, Ma'am. Sa inyong lahat dyan. Oo. Ma'am Margarita, ilang taon ka na po ba? 69 na po sa April 19. Uy, 69. Pero batang-bata yung boses natin, nanay ah. Anyway, ready ka na bang manalo sa ating TGP phone-in promo? Oh, sige po. Pero bago yan, ipapadinig muna namin sa iyo ang TGP anthem at ang kailangan mo lang gawin ay makinig. Pwede kang makising along, pwede mong sabayan yung ating kanta at kapag nahulaan mo ang ating missing word o missing lyric doon sa anthem, panalo ka po ng 1,500 worth of TGP Swear to Gift Packs and Gift Check. Thank you po. Okay. Okay, play na natin, Kuya Ray. The Generics Pharmacy, tagapagpagaling ng Pilipinas. The Generics Pharmacy, tagapagpagaling ng Pilipinas. Ang butika, naabot kaya, tuloy-tuloy nagbibigay ginhawa. Tagapaghatid ng lunas, saan man panig ng Pilipinas. The Generics Pharmacy, tagapag-alaga ng may sakit. Tagapaggamot ng lahat, magtiwala dyan sa tapat. Gamot na abot kaya, ating ay ginhawa. TGP, tagapagpagaling ng Pilipinas. The Generics Pharmacy, tagapag-alaga ng may sakit. Tagapaggamot ng lahat, magtiwala dyan sa tapat. Tagapagpagaling ng Pilipinas. Ayun, Nanay Margarita, napakinggan mo na po ang ating TGP anthem. Napakadali ng sagot. Madali lang to ha. Yung sagot niya, bigyan lang kita ng konting clue. Ilang beses tong inulit. Ilang beses ko na rin tong inuulit. Madaling-madali lang po. At ready ka na po bang sagutin ang ating missing word? Opo. Ready na? Ay, sinagot na agad din. Excited si Nanay Margarita. Pero dahil dyan, panalo ka po ng 1,500 worth of TGP Swear to Gift Packs at Gift Check dahil tama ang iyong sagot. Salamat po. Congratulations po, Nanay Margarita. Thank you so much. At para maklaim mo po ang iyong panalo, punta ka lang po dito sa aming station, ha? Dito lang po sa 4th floor, Guadalupe Commercial Complex. Katabi lang po ito ng MRT Guadalupe. Hindi ka po maliligaw, madaling hanapin. Opo, ma'am, alam ko na dyan. At saka isa pa po, anong araw po ang punta? Monday to Friday, Nanay, 8 a.m. to 5 p.m. Pwede mo pong maklaim ang iyong prize. Magdala ka lang po ng 2 valid ID. Opo, salamat po. Okay, thank you so much po. Maraming salamat po, Nanay Margarita ng Cainta, Rizal. At mga kasama, para po dun sa gusto pang sumali at manalo sa ating TGP phone-in promo, mamaya pong 2:30 p.m. O between 2:30 to 4 p.m. kasama naman po si Rajuman Princess Javier Castro.
At thank you so much sa TGP, the Generic Pharmacy, tagapagpagaling ng Pilipinas. Ako po ang inyong radyoman, Jane Martina, ng Dzxl 558, tatak RMN. Oras mga kasama, 1:39. Ang mga extra large na balita hatid ng DZX. So, ang sinasabi niyo, kasi gusto kong kunin yung mga tinatawag natin na mga layunin natin, no? So, dito kay Mr. San Mateo, ayaw niya nung parang fleet, no? Yung sa inyo naman, bigyan ng tamang ayuda, hindi lang yung 80,000, magkano sa tingin niyo? Yung magiging... Actually po ma'am, sagutin ko po yung fleet. Kasalukuyan, nag-exist na po yung fleet management sa amin. Sa sarili namin initiative, wala lang tulong sila. Especially local government, tinutulungan kami. Sa amin po, kaya nga po may nangungutang sa amin para lang masustinihan yung community ng jeep. Nandun po kami, kahit bigyan kami ng 50%, kusang milyon yan, bigyan kami ng 50%, kaya na namin. Yung iba, 70%. Hindi naman po sa, siyempre po kami may negosyo nito. Hindi po kami yung liability ng gobyerno, no? Tumutulong kami sa gobyerno. Lahat ng tax, binabayaran namin. Kaya nga pati train law, hirap kami, hindi kami nagre-request ng perang outfit. Wala po silang magigitang nagtitisyo kayo para magtas ng pamasahe. Sinasabi niyo at least 50%. At least po 50%, kasi kung titignan natin yung on record na naipasok namin pera. Yung sinasabi ko po, prangkisa, may confirmation dyan, may supervision fee. Lalo na po yung million penalty ng dyan, yung joint administrative order na pag nahuli ka, break pa lang, 5,000 na. Pero pumapasa sa ito. Napakalaking pera, saan po natin tayo mga pera nun, pag di tulong sa aming kaysa yung mga mayayamang pasistang kapitalista ang bibigyan natin ng pagkakataon kaming mahihirap, lalo kami maghihirap, yung mayayaman po sa modernization program, lalong yawaman. Alam mo, sa totoo lang, yung ginastos natin sa MRT subsidy, napakalaki ha. Imbes na mapunta na sana sa mga, hindi ko sinasabi sa jeep lang, pero yung sa iba, yung Dalian trains natin na, ewan ko, 3.8 billion ba? O, meron ba tayong pakinabang doon? Wala. Sino ba nakinabang doon? Hindi naman mga Pilipino. Ang mga nakinabang doon, banyaga. Yung sa binayad na natin na 500 million. Pero syempre, meron tayong kasunduan Hindi natin sinisisa si Yusek Orbas dito. Hindi naman siya pumirma ng Dalian na yan Kaya nga gusto kong panagutin pa yung mga iba na yan dahil pahirap talaga sila sa atin. Okay, naintindihan ko, syempre. Alam mo, managing limited resources tayong lahat. Lahat tayo para mga anak nitong republika na ito. May kanya-kanya tayong hinanaing. Gusto natin, bakit si ganito, mas marami, ako, wala, ganyan, no? Pero ang realidad, limitado tayo. Pero tama kayo. Nandun sa akin, ang nararamdaman mo, niloloko mo ba kami? 80,000 lang ibibigay mo sa akin? 900,000 ang pinakamura na hindi pa nga yun makatotohanan. Pwede pa nga 1.5, pwedeng 2. Maliit. Okay? Pero subukan natin itaas. Hindi man natin sinasabing sasara natin ang pinto. Pero para sabing 50%, ako na siguro magsasabi ngayon, baka hindi natin makayanan. No? Pero ako'y nagpapasalamat naman sa inyo na sinasabi ninyo na willing naman kayo na to work with it. Ito lang sana yung gusto ninyo. Basta, wala naman kasing pagbabago na madali. Lahat naman ng pagbabago talagang sabi nga ng tatay ko, pag konti ang pera mo, higpitan mo ang sinturon mo. Sa ating mga kababayan na naghihirap na, ang hirap din sabihin yan. Dahil mahigpit na, hindi na rin nakakahinga. Diba? So, basta sa abot ng ating makakaya. Okay, Mr. Valbuena, ano po ba? Meron ba kayong integration ng mga jeep? O Madam, Supermalls integrate, ano ba yan? Grupo po kami, Madam Chair, Madam Senator, magandang hapon po. Kami po yung grupo ng transport na nasa loob po ng mga mall terminals, iba-ibang mall terminals po. Okay. So may samahan din po kami doon. Nag-uusap ba kayo doon sa common terminal, doon sa magiging sa Bulacan ba yon? Yes, ma'am. Ano, okay na ba yun? Ang nangyayari po kasi, Madam Senator, Madam Chair, yung mga intermodal integrated terminals na itinatayo po ngayon, napupunta po sa private sector. Bakit? Ang nagpapatakbo, private sector.
So nagre-renta po kami ng napakamahal na upa. Na dapat po sa amin, na kaming transport group, ang makikinabang nito, para po dito sa modernization na ito, may tulong po, bukod sa ayuda po ng gobyerno. Ito po, crisis po talaga ito. Magkano renta nyo? Ang first lot po, 13,000, 15,000, isang sasakyan lang. Aman. And then, advance ng 4 months po ang bayaran. Ha? So, ganun po magpatakbo ang mga mall. Hindi ko lang po alam kung sa ibang mall. Pero, kailangan ka ba talaga nakapak doon? yes po, ma'am. Yes, madam. Kasi po, para hindi po kami nakakahanap sa kalsada, kailangan po namin, ay sa amin yung grupo namin, yung transport group, para po makapagserbisyo po kami ng mas maayos. Teka muna ha. Importante point, Chairman Delgra, totoo ba yan? 13,000? I think the confusion arise when he laid a wrong premise. Yung I hope I understood you well, Madam Senator, when you mentioned about the intermodal integrated terminal exchange. Excuse me po. Yung mega wide and the one in Bulacan. FTI, diba? And the one in ang ibig niya sabihin po, Madam Senator, yung mga nangyayari sa ngayon, kasi sila they're based on malls, terminals in the malls. Yung mga figures na sinasabi niya, yun na yun. Excuse me, Chairman. Okay, Mr. Nagpapatakbo po ng mga malls, FTS, ayan. Yung kontrata po ng mga intermodal, kasama po yung nasa plan, at saka po itong integrated dito sa may coastal, STSI din. Siya po ang nagpapatakbo ng SM terminal, at sila din po ang nangungulat sa amin ng rentals. So ano po yung inaasahan namin na ipapataw sa aming upa? Okay. O hindi lang po kami papatawan ng malaking upa, katalabas po natin yung napakalaki. Kung magkano po yung gusto nilang rate na sisingilin sa amin, katalabas, katapato, kada pick up ng pagkaharo, hindi po, wala po kami magagawa. Dapat po ito po yung bukod sa ayuda ng gobyerno na magtutulong po sa amin. Itong collection po namin sa Federation namin Association, ito po magagamit po sana namin para tulong po dito sa modernization na ito. Yung 13,000, napakalaki yun. Pero obviously, you've survived dahil ginagamit nyo ngayon. But I'm not saying that it should be the same way because number one, government na ito, government project, diba? Lupa natin yan, diba? Lupa natin yan. So that's part of the, wala pa naman kayo pinipirma ang kasunduan dito. Wala pa. Yung nilalapitan na kami ng Sir, I'm sorry, but that's not binding. Thank you for bringing it up right now. But let's be fair also to each other. Hindi pa yan ang formal agreement with these providers. And I will make sure, okay, you can count on me to make sure with them that it won't be the case. Because number one, lupa yan ng gobyerno. At binigay sa kanila yan ng gobyerno para tayuan. So hindi sila pwedeng mag-charge ng ganun kalaki. Madam Chair, pwede po ba nakaharap po si Yusek Orbos, kaibigan po natin, at si Chairman Delgra, pwede po ba na ang transport group ang magpatakbo nitong terminal na ito? Itong mga terminals po na ito, para kami ho ang mga nalaga, kami ang magsasaayos, at kami rin po ang bahala kung ano po ang kasunduang gusto ng gobyerno o ng DOTR. Hindi, kasi ganito po yan. Umpisa pa lang, yan ang sinabi ko. Bakit hindi nandito yung bus lines na Victory, mga iba-iba, na they had a presentation. Naalala niyo, Mr. De Luna, na meron na silang plano. For some reason, the last administration did not entertain that. Okay. So ngayon, namuhunan na ang mega-wide, mamumuhunan ng iba pang mga kumpanya para sabihin ninyo na magte-take over kayo ngayon. Wala na sa kamay ko yun. Because it's already privatized. But there is certainly an agreement between them and the government na the government would be able to, well, I'm assuming, sir, this is true, that the government would be able to determine what they charge. Okay. ASEC De Leon. Actually, for the intermodal terminals, it will be the government who will be the one collecting yung mga terminal fees. So may instructions na coming from the secretary to make sure that the terminal fees that we will collect from the transport operators will not exceed
kung ano man yung currently kanilang mga binabayaran sa kanilang mga terminals. Teka muna, will not exceed, meaning it will remain such, 13,000. Ay, hindi po. Ang mangyari po is per entry yung kanilang mga babayaran. Magkano po yun? For example, sa FTI, yung mga common na binabayaran ng mga bus companies entering, for example, Araneta, mga 500 pesos per entry. So definitely nakita na agad namin yan is mahal yung singil na ganyan. So government will make sure na hindi ganun kamahal yung sisingilin ng gobyerno for the terminal fees dito sa common terminal. Kasi magkano lang binabayad ng pasahero, di ba? Kung jeep yan, magkano yung jeep? 8 pesos. Ano katulad po nung SM model po, no? Sorry po na gano'n. Existing po may pinapayaran kami. So, if I may lang, kasi po pinag-uusapan namin it's a private transaction. No, pero dapat din tignan niya, pero hindi ho kami yung, not in this hearing. Tama naman po yun ang i-raise nyo kay Senator. Oo. I appreciate that they're raising it, but I hope you also respect the time that we have for the other hearing. We need to wrap up soon, pero DOTR, please give us a timeline on modernization. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yung submission. And as we've already agreed upon, I want you to have a regular consultation. Para kasi... Ma'am, meron po yung, maalala nyo po yung kinumit po namin last year sa inyo, I think November, December. Tuloy-tuloy po kami. Yun nga, dumating si Mr. Yumul at saka si Kao. Madam Chair, may ask lang. Napanood ko yun yung panatang sa club. Actually, nagtaka nga ako eh. Ba't pa rin ng meeting doon? No? Ito po ang problema, madam. Every time nagsasalita ang Diyos o binabanatan yung pistol, iniimpita namin yung pistol. Hindi na sila pupunta. I remember you said the last time, nag-exchange na tayo ng numbers eh. So, as tuloy, may number ko na eh. Nagtitext kami. Pero nawa naman don't bother to invite us in sa DOTR meeting na yun, na kung saan sila nagkano. Nagulat ako, no? May taga-project at doon na kaibigan ko nakadalo. Siya nagsabi sa akin, mag-dialogue pala yun, consultation. Kala ko nga lang, pasa-mask ka lang yun sa assistant eh. Yung pala marami, pero ito nang nagama. Wala kami yun. Wala ko kami inimbitahan only based on the discussion made in this chamber. Wala ko kami, sinabi lang muna, kung maalala niyo po, may dates kaming flinas. At na yung pumunta ko dyan. Kung gusto nyo gano'n, susunod